May tanong ka ba o problemang legal? Huwag ka nang Karapatan ng asawang babae na iniwan ng asawa. Ang mga sumusunod na probisyon ang obligasyon ng bawat mag-asawa. Ito po ay itinalaga ng batas na kanilang gagampanan sa sandaling kanilang ibigay ang kanilang pagsang-ayon na pumasok sa buhay may asawa. Ika nga, nakatali na. Article 68. Husband and wife are obliged to live together, observe mutual love, respect and fidelity, and render mutual help and support. Article 70. The spouses are jointly responsible for the support of the family. The expenses for such support and other conjugal obligations shall be paid from the community property and, in the absence thereof, from the income or fruits of their separate properties. In case of insufficiency or absence of said income or fruits, such obligations shall be satisfied from the separate properties. Article 71. The management of the household shall be the right and the duty of both the spouses. The expenses for such management shall be paid in accordance with the provisions of Article 70. Article 72. When one of the spouses neglects his or her duties to the conjugal union or commits acts which tend to bring danger, dishonor, or injury to the other or to the family, the aggrieved party may apply to the court for relief. Ito ang sinasabi ng Family Code of the Philippines sa kung ano ang karapatan at obligasyon ng mag-asawa sa isa't isa at sa kanilang buong pamilya. Obligasyon ng mag-asawa na magsama, magmahalan, magrespetuhan, maging tapat sa isa't isa, magtulungan at magsuportahan para sa ikabubuti ng bawat isa, pamilya, at lalo pa nga ng kanilang mga anak. Hindi pwedeng isa lang ang magtatrabaho. Pagkatapos isa tutulog-tulog, o ang sabi nga na iba, batugan, tapos malakas naman ang katawat, walang sakit, ay ayaw maghanap buhay. Huwag ganun, lalo kung lalaki nakakahiya. Ang mga obligasyon at karapatan na ito ay ang epekto ng isang kasal na nagbubuklod sa isang babae at lalaki na magmamahalan. Sa pagkakataon na ang isa sa mag-asawa ay inabandona ang pamilya, hindi dahil sa kailangan niyang maghanap buhay sa malayong lugar o mag-OFW, kung hindi ay umalis ng walang dahilan, walang paalam, at hindi na niya magampanan ang obligasyon na ito, nangangahulugan lamang na siya ay tumalikod sa kanyang sinumpaang tungkulin. Malimit na biktima sa ganitong sitwasyon ay ang mga asawang babae, kung saan bigla na lamang siyang iniwan ng kanyang asawa. Sa isa pong en banc decision of the Supreme Court sa kasong Republic versus Manalo noong 2018 na isinulat ng dating punong maestrado, kagalang-galang Diosdado Peralta, sinasabi ng Supreme Court ang mga sumusunod. The declared state policy that marriage, as an inviolable social institution, is the foundation of the family and shall be protected by the state, should not be read in total isolation but must be harmonized with other constitutional provisions. Aside from strengthening the solidarity of the Filipino family, the state is equally mandated to actively promote its total development. It is also obligated to defend, among others, the right of children to special protection from all forms of neglect, abuse, cruelty, exploitation, and other conditions prejudicial to their development. It is not amiss to point that the women and children are almost always the helpless victims of all forms of domestic abuse and violence. In fact, among the notable legislation passed in order to minimize, if not eradicate, the menace are Republic Act No. 6955 prohibiting mail order bride and similar practices, RA No. 9262, or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, RA No. 9710, the Magna Carta of Women, RA No. 10354, the Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012, and RA No. 9208, or Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, as amended by RA No. 10364, or Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012.
Moreover, in protecting and strengthening the Filipino family as a basic autonomous social institution, the court must not lose sight of the constitutional mandate to value the dignity of every human person, guarantee full respect for human rights, and ensure the fundamental equality before the law of women and men. Sa mga nabanggit ng Korte Suprema sa nasabing kaso, makikita natin na bukod sa pagpapahalaga sa isang kasal bilang isang institusyon, binibigyang halaga rin ng Estado ang karapatan ng isang asawang babae at ng mga anak nito na iniwan ng kanilang padre de pamilya. Kinikilala ng hukuman maging ng Kongreso na ang asawang babae at ang mga anak nila ang madalas na biktima ng mga pang-aabuso at kapabayaan. Kung kaya naman, bukod sa mga batas na nagbibigay proteksyon sa mga kababaihan at sa mga anak nila, may mga batas din na isinagawa na nagsasabi ng mga hakbangin ng mga babaeng iniwanan ng kanilang asawang lalaki nang hindi sila manatiling nakatali sa asawa nilang nag-iwan na lamang sa kanila ng walang balidong dahilan. Ang sabi po ng batas, kung ang isang asawa ay hindi magampanan ang kanyang obligasyon sa conjugal union, ang asawang naagrabyado ay maaaring pumunta sa hukuman upang makakuha po ng petition for relief. Ang mga hakbang na maaaring gawin ay maghain ng petition for declaration of Nullity of marriage o legal separation sa ilalim ng Artikulo 36 at 55 ng Family Code kung saan isinasaad ang mga sumusunod. Article 36. A marriage contracted by any party who, at the time of the celebration, was psychologically incapacitated to comply with the essential marital obligations of marriage, shall likewise be void even if such incapacity becomes manifest only after its solemnization. Article 55. A petition for legal separation may be filed on any of the following grounds: abandonment of petitioner by respondent without justifiable cause for more than 1 year. magkaiba ang epekto ng mga nabanggit na hakbangin. Sa isang petition for legal separation, ang mag-asawa ay magbubukod lamang ng tirahan, pero hindi pa rin napapawalang bisa ang kasal, kung kaya hindi sila maaaring magpakasal sa ibang tao samantalang nabubuhay pa ang isa. Samantalang sa isang petition for declaration of nullity of marriage, ang kasal ay napapawalang bisa at nagbibigay na ng karapatan sa mga dating mag-asawa na makapag-asawa. Yun pala! At ito ang ating hashtag Palanos! Manood, magtanong, para matuto! Persida Acosta's Legal Advice.